lalaki ang namatay sa magkasunod na insidente dito sa Negros Oriental kahapon at sa nakarang araw matapos ito malunod sa dagat. Kahapon, binawian ng buhay si Raymart Audeje, 20 anyos, at residente sa Purok 1, Barangay Malo, Chato, Negros Oriental. Namatay ito matapos nahirapang huminga habang nangingisda kasama ang kanyang kaibigan. Samantala, patay din ang isang lalaki matapos malunod habang naliligo sa dagat sa Barangay Poblacion 2, Dawen, Negros Oriental na noong nakarang araw, Agosto 19. Kinilala ang biktima na si Nino J. Caro, 40 anyos at residente sa Barangay Taclobo, Dumaguete City. Base sa inisyal na investigasyon, halos 3 taon nang naghihirap dahil sa nervous breakdown ang biktima ayon sa kapatid nitong si April Caro Zerna. Ang biktima agarang dinala sa pinakamalapit na ospital sakay sa Dawen Municipal Ambulance, ngunit inideklara din itong dead on arrival. Mula sa Radyo Bandera Dumaguete, ito si Kabanderang Divina Tindog, nagabandera sa tinuod nga serbisyo publiko galingawan sa Negros, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.